Alright, so good morning po mga kabro. Pinoy 155 from Urdaneta, Pangasinan mga kabro. So ang problema nito, motor ni Bossing, sabi niya sa akin nung tumawag, habang nakakwarta siya, tumatakbo, parang bumabalik sa tersera, sabi ni Bossing. Kaya ngayon tinest drive ko muna, bagong dating lang sila galing Pangasinan. Napakaaga pa mga kabro, hindi pa sumisikat yung araw. So tinest drive ko mga kabro. At ngayon naramdaman ko sa takbo niya kapag nakakwarta na, parang nagmi-misgear na siya. Kapag mabilis na, parang nagmi-misgear. Okay, so sabi niya kumakadyot. Sabi ni Bossing, sabi ni Uncle, kumakadyot yung takbo niya kapag mabilis na, kapag nakakwarta na. So tinesting ko nga naman mga kabro. So yun naramdaman ko. Parang nagmi-misgear. Yun, parang kumakadyot nga. Okay? So, ngayon lang ako naka-encounter ng ganitong sira ng motor mga kabro. So, ngayon i-check natin tong motor ni Bossing. Okay? So, pandarin muna natin. Hindi pa naman hindi pa naman maingay yung makina niya. Yan o. Medyo may ingay na rin yung timing gear. Yan. Sabi niya. Okay. So yun ang issue ng motor ni Bossing. Pag nakakwarta na, sabi niya bumabalik sa tersera, tapos kumakadyot. So na-test drive ko naman kanina, parang nagmi-misgear, tapos kumakadyot. Okay. Ngayon titignan natin yung makina. Ibaba na natin to para makita natin kung anong problema doon sa may transmission. Kapag nakakwarta lang naman pag primera, segunda, tersera, wala namang ganun pag nakakwarta lang. So check natin. Okay, palamigin muna natin tong motor ni Bossing. Yan nakakulong-kulong. Okay, so nabaklas na natin mga kabro yung makina ng Uncle. Yante. Yan. Tapos si Uncle, iniwan niya yung motor niya kanina kasi naghanap sila ng makakainan. Maagang-maaga, hindi pa sila nagagahan. So iniwan na nila yung motor niya para mabaklas ko yung makina. So ito, papakita ko sa inyo yung gagawin natin dito sa motor ni Bossing. Okay. Ito yung makina ng Uncle, nalinisan na. Tapos yung transmission niya ito. So yung transmission ng Uncle, marami ng tama yung third gear tsaka kwarta. And yung sinabi ko nga sa inyo kanina, pag kwarta kumakadyot-kadyot, sabi ng Uncle, tapos kusang bumabalik sa tersera mga kabro. Ayan tersera, masyado nang makuan yung tama ng gear, yung sidings. Ayan. Tapos, di ba sabi ng Uncle kanina, kusang bumabalik sa tersera. So, yun ang hinahanap ko kanina. Hindi ko mahanap. Hindi ko alam kung saan pumunta. Okay, ito yung kapartner ng kwarta mga bro, yung fourth gear. Ito. Makikita nyo dyan ang daming tama ng sidings. Alright. Tapos, yung mga shifting fork nya, masyado nang makalog. Ayan Alright, tapos shifting drum. Tsaka dun sa may kanyang stopper cam mga kabro. Nasaan na yung shifting drum na? Okay, di bale. So yung naging problema niya dito mga kabro, yung kanyang stopper cam tsaka yung spring. Mahina na yung return spring ng stopper cam. Nasaan na ba yung stopper cam niya, brother? Yung lumang stopper cam niya, nasaan? Nandun sa akin. Ay, di ko lang nilagay. Okay. So yung spring ng stopper cam malambot. Halimbawa ito yung spring ng stopper cam. So hindi niya masyadong makontra yung gear shifting cam. Okay? Nasaan na ba yung stopper cam ito? Para may pariwanag natin kung bakit ganun yung motor niya, Uncle. Alright. Halimbawa yan. Okay? Kapag malambot yung spring ng stopper cam, hindi niya masyadong mapigilan yung gear shifting cam. Okay? Kaya kapag tumatakbo, nakakwarta na si Uncle, pag masyado nang ma-vibrate, kusang umiikot yung shifting drum. Kasi itong stopper cam, hindi niya makontra to. Malambot yung spring. Okay? Yun yung naging problema.
Di bale, wag na natin problemahin yan. Nanggel. Oo. Di bale, ko-convert na natin sa 5 speed yung motor mo. Oh my God! Wow! Okay, yung Pinoy 155 kasi 4-speed transmission lang yan. Kaya ngayon, ko-convert na natin sa 5-speed transmission. Okay. So, ngayon, assemblein na natin. Yung transmission na 5-speed, mga kabro, ito. Naganap tayo kanina. So, tayo pang nagbaklas ng makina kasi medyo masakit yung kamay ni Kuya Boyet. Ayan, so tayo na nagbaklas ng makina, 5-speed transmission. Plug and play lang to mga kabro. Ang i-modify lang natin dito, ayusin lang natin yung sensor ng neutral. Mamaya, babalik ta rin lang natin. Papakita ko sa inyo mamaya. Okay, plug and play. Tapos, palitan natin ng timing gear. Okay, dahil may pusa-pusa na to kanina, maingay na, hindi na rin ito yung stock niya. Ayan o. Alright. Ay, papakita ko na sa inyo sa video na to yung gagamitin nating timing gear. A few moments later. So nabuo na natin bandang ilalim mga kabro. Nilagay na natin yung 5-speed transmission dito sa Pinoy 155. Ngayon ipapakita ko naman sa inyo yung gagamiting timing gear. Yung ginamit natin nung nakaraan, yung last upload natin na nilagay natin sa TMX 155 na timing gear. Ngayon, maraming nag-comment. Bakit secret? Dapat sinabi mo, sabi nila. Okay, report video na agad to, sabi nila dun sa comment ko sa comment dun sa YouTube. Report video na to, secret naman daw, sabi ni Langgal. Okay, para hindi na kayo magreklamo, ito na, ibubulgar ko na sa inyo. Ito, original parts ng kwanto mga bro. Hindi ito replacement, kung hindi original parts ng Motorstar genuine parts. Yan, Motorstar genuine parts. Nabubulol ako mga kabro. Okay, para hindi na kayo magreklamong secret daw yung ating timing gear na ginamit. Narinig nyo naman yung andar nung ginawa natin kahapon, yung TMX 155, napaka-smooth, parang brand new. Yun o. Okay, ito yung laman niya. Okay. Yan, original parts to pang Motorstar, original parts ng Motorstar 155 or 125 or 150 or 175. Okay. Ito na, yung kakabit nating timing gear. Yan, so ilalagay na natin dito. Shoutout muna kay Uncle. Okay, kay Ante. Okay, so ayan na. Kabit na natin. Okay, so nailagay na natin mga kabro yung timing gear. Okay, ayan o. JY 1920. Tapos yung kanyang cam gear 3637, JY 0 yung marking. Bilog 3637. So dito mga kabro may nag-comment din. Bakit daw walang butas kagaya nung mga TMX 155? Okay, papaliwanag ko sa inyo. Bakit walang butas? Kasi wala daw butas, tapos wala na daw oil passage, sabi nung nag-comment. Okay, ngayon ipapaliwanag ko sa inyo mga bossing. Kahit walang butas yan, makikita nyo naman yung mga TMX 125 Alpha, wala ding butas. Yung mga China na motor, gaya ng Rusi, EXT, wala ding butas to. Okay, so saan dadaan yung langis? Okay, oil passage daw yung butas dito. Ngayon, meron pa ring dadaanan yung langis, mga kabro. Makikita nyo ba yung cam gear pin, mga kabro? Dahil yung cam gear pin na yan, may butas. Dalawa. Ngayon, dito sa dulo may butas din yan mga bro. Ayun o, napakaluwang, napakalaki ng butas na dadaanan ng langis. Pag dinaanan ng langis yan, dito, lalabas yung langis dyan, pupunta dito sa may tanso. Okay? May oil passage pa rin yan. Kahit walang butas, itong cam lobe. Okay? Yan, nakita nyo na, ito yung oil passage niya mismo sa may cam gear pin. Okay? Kabit na natin. So dahil yung pin nitong kasama ng Motorstar 125, 150, 175, yung kasama niyang cam gear pin is mahaba kasi parehas lang sila ng TMX 155 na mahaba nito sa dulo. Ngayon ang gagamitin natin dito dahil yung Pinoy 155 maiksi lang yung dulo nitong cam gear pin niya. Kaya ngayon ang gagamitin natin dito, hindi natin gagamitin itong kasama ng pang Motorstar. Gamit tayo ng pang Skygo na cam gear pin. Okay, pagkakaiba nila papakita ko sa inyo. Ayan o. Yan. Okay. Ito ang pagkakaiba nila mga kabro. Yung cam gear pin ng 155 mahaba yung dulo. Yung sa mga China motor mas maiksi yung dulo. Ayan o. Okay. Kasi kung mahaba yung ikakabit natin dito, lalabas itong dulo nito dito sa kabila. Yan, lalabas. Tapos pag sinalpak natin yung block, tatama yung sleeve dito sa dulo nito.
Okay, kaya ngayon gagamitin natin dapat maiksi. Okay, yung nakakabit kasi dati dito maiksi din yan oh. Oh. Kaya ngayon di na natin gagamitin yung dati niya. Gagamitin natin yung pang Skygo. Ito yung kasama ng Motorstar mahaba, ayun oh. Oh, di ba? Alright. Oh, lagay na natin to. Bago natin lagay ito, langisan muna natin. 2 very boring minutes later. Okay, so nabuo na natin mga kabro. Dito naman tayo sa may sensor ng neutral. Alright. Ito. So ngayon, ang dating kabit nitong sensor na to, yung neutral sensor, paganyan. Okay? Yan, paganyan ang kabit niyan. Makikita nyo naman dito, kapag nagko-convert tayo sa 5-speed transmission sa mga Pinoy 155, plug and play lang yung transmission tsaka shifting drum. Ngayon, dito lang tayo adjust sa may sensor ng neutral. Kasi itong kuwan na to, yung sensor na yan, yung neutral sensor na yan, ang dating pwesto niyan dito sa bandang itaas. Itong neutral tanso na yan, yung sensor na yan, dati nakapwesto yan dito sa bandang itaas. Okay? Ngayon, kapag nag-convert naman tayo ng 5-speed sa mga Pinoy 155, yung shifting drum ng inilagay nating 5-speed, pupunta dito sa ibaba. Kaya ngayon, yung sensor ng neutral, so dati kabit niya ganyan. Okay? Kapag kinabit naman natin itong sensor, mga kabro, babalik ta rin lang natin. Dati ganyan, ngayon babalik ta rin lang natin, iikot lang natin. Ayan, so iikutin lang natin, kaya lang babangga itong sensor, ito, yung patulis na yan. Babangga to dito sa may crankcase. Kaya ngayon, dapat tanggalin natin tong patulis na yan para hindi bumangga dito sa crankcase. Okay, makikita nyo dito sa sensor, yung tanso. Ayan, yung tanso nasa baba. Tapos yung sensor, ayun, nasa baba din. Kaya dapat balik rin natin tong sensor, neutral sensor. Tanggalin lang natin to. Yung patulis na yan. Okay, natanggal na natin mga kabro. Ayun o. So, diretso na natin isalpak to. Tapos, para gumana pa rin yung neutral ni Uncle. Kahit naka 5 speed na yung motor ni Uncle. Yan. Lagay na natin yung dalawang tourniquets. 1 eternity later. Alright, natapos na natin mga kabro yung overhauling natin na Motopost 155. At syempre bago natin paandarin yung motor, iparinig ko muna sa inyo yung andar niya kanina kung gaano kalakas yung meow meow ng timing gear. Oh, paano? Meow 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 daw, okay. Pakinggan nyo muna yung andar niya kanina. Medyo may ingay na rin yung timing gear. Yan. Wiu, sabi niya. Okay, napakinggan nyo na yung andar niya kanina. Panda rin na natin ngayon. Okay, makikita nyo gumagana yung neutral oh. Ayan, 5-speed conversion sa Motopost 155 na 4-speed lang. Okay, start na natin. Start ko na. Suwabe, brother. Okay, rev naman natin kasi maririnig lang natin yung meow meow sa timing gear kapag nire-rev natin. Pag naka-minor, pag naka-idle, wala. Okay, rev natin. Suwabe, brother. Walang meow meow. Ba't may padilat? Okay na. Okay, bagong mapagkakatiwalaan na timing gear. Dave, abot mo ngayong box. Okay, bagong mapagkakatiwalaan na timing gear. Original parts ng Motorstar, genuine parts. Ayan o. Okay, sana hindi tayo maubusan dahil ibinunyag na natin yung mapagkakatiwalaan nating timing gear. Alright, goods na. Siyempre, patatakbuhin ko muna to mga kabro dahil kanina ang problema ng Kel, pag nakakwarta na siya, nagkakadyot-kadyot tapos babalik sa tersera. Alright, nagulat din ako kanina dito eh. Nakakwarta na ako pare, binirit kong kwarta, biglang nagwild. Bumalik sa tersera. You serious? Pambira, nagulat ako doon, Uncle. Okay, patakbuhin ko muna to. Magsama tayo ng kasama natin na magkakamera. Labo! Come on, boy! Mamaya ng ice cream. Mag-video ka muna. Okay. Maangat, boy!
sa gawid Uncle yan. Thank you Uncle ha. Ha? Poging-pogi si Uncle oh. Te. Smooth. Yung timing gear parang brand new. Okay Uncle. Alright. Okay, maraming salamat po sa inyong panonood mga kabro. May naiwan pa dito, tune up. Tapos Supremo. May cancer. Ito naman, MDL. Motor ni kabro, Gerald Anderson. Poging-pogi. Okay, maraming salamat po sa inyong panonood mga kabro. Ayan po yung video natin for today's video. Maraming salamat. God bless you all.